Awa lang ako talaga kay Sofia kasi gusto niya makita yung dada niya. Desisyon niya yan na maglinis. Oy! Agoy. Lalo na magkabulingit ang mga sand, anak. Good morning! Say good morning. Mommy. Flying kiss. Yeah? Good morning ulit sa inyo. It's Thursday. And 'di ba sabi ko sa nakaraan na vlog na kailangan kong mag-test. So tapos na. Buti naman magaling yung naano ko kasi lalaki, super busy pala sa umaga kaya hindi nila na-entertain si Sofia. Ang daming tao nakapila. Hindi ako nag-ano ng mga photos or videos kasi nakasabi doon na bawal. So ayoko mag-risk ng ano ba tawag nito? Mag-risk na, oh, there's something inside. It's chocolate. Just eat it. Eat it. Kuha muna ako ng lampen. So, ayoko mag-risk na mag-video. Kasi, marami namang alam kung paano mag-COVID. So, I don't need to really, hindi naman yun kaaya-aya. So, hindi ko na pinakita sa inyo. Si Sofia naman bukas around 3 p.m. So, I'm just waiting sa result. Sana later in the afternoon or in the evening may result na so that bukas makapasok na tayo. Si Sofia, tapos noon, dinala namin si Sofia sa park. No. And, oh sorry, ayaw magpahawak. Dinala namin siya sa park and yung parang zoo na medyo malayo sa mga tao. Wala nga tao doon kanina. And doon yun sa lugar na nakatira kami dati. And sad to say na yung school pala wala na doon. Tapos yung animals, konti na lang kasi ililipat pala sila. Give more. He's hungry. Nak, one is coming, Nak. There, another one is coming. Give bread to the goat. But then, to a bigger place na medyo malayo-malayo ng konti. Pero maganda. May park, may zoo, ganun. At saka yung school. So, maaga yung appointment ko. Kung alam niyo, kung nakasubaybay kayo sa vlog, pang-apat ko na yon na swab test. So, okay naman. So far, so good. Every time na nagtawag nito, nagsa-swab test ako is parang namamaster ko na siya. And I would like to thank nung lumabas yung wala kasi akong sinabihan talaga about sa situation. Kasi alam mo na baka may masabi yung trabaho ng asawa ko, may masabi, 'di ba? Alam niyo na yung case. So, ngayon ko lang siya pero talagang sa thumbnail, hindi ko talaga in-emphasize na ganun yung nangyari kay Bana. So, I would like to thank Dana in the Netherlands. As soon as na-watch niya yung video is nag-comment siya sa akin na if I need anything else, if I need anything, i-message ko daw siya. Super layo niya ha. I think Alkmaar is almost 2 hours. I think so. I'm not so sure. Something like that. So, thank you, Dana in the Netherlands. Na-appreciate ko yung pag-message mo sa akin na kahit ano kailangan ko daw. And then, na-advise din siya sa akin kasi yung asawa niya din, nagkaroon ng experience na ganon. So, yung mga ginawa niya. So, okay lang. Don't worry about us. Ano naman si Bana? Very light lang. Awa ng Diyos. Hindi siya katulad nung iba na talagang lahat ng symptoms ata na experience nila. Pero sa amin so far, wala naman. Naawa lang ako talaga kay Sofia kasi gusto niya makita yung dada niya. Kaya yung way ko na lang, sinasama ko siya na magbigay ng pagkain sa taas, tapos magbigay siya ng orange, dinadala niya sa dada niya. Pagkatapos niyan, inaano ko siya na flying kiss kay dada, ganun. Tapos tumatawag kami sa phone. Yun lang, kasi di din kami makalabas talaga. So, kinancel ko din yung appointment ko sa
hair salon. May appointment sana ako today. So, next week na lang kung pwede pa. Eh, gagawa naman tayo ng appointment. Yeah. No! No! Ayaw niyo magpa-video ngayon. Na-enjoy lang siya. So, pinakain ko na lang ng tsokolate kasi kawawa. Hey, you need to brush your teeth later, yeah? Show them your chocolate. What's the chocolate? Show like that. Shit. Show like that. What is that? This is a chocolate. Achoo! Hindi yan masyadong nagpa-brush ng teeth, kaya medyo worried din ako dito. Pero hindi pa naman yung permanent teeth niya, diba? Change pa naman yan. So, relax lang today. When Dada is fine, back to work na. Hopefully, Monday siya. Ako naman, hopefully, tomorrow. So, waiting. Sana lang din negative yung aking result. Kasi pag positive, another quarantine for me. So, ito yung snack ng ating pasyente. Lunch pala to. Ito yung Netherlands ting yan siya. Dutch ting. And then, ito din, egg salad with bislok. I don't know ano yung bislok sa English. At saka sa akin, cheat day. Gusto kong kumain ng tinapay na ganito kasi fresh siya. Ayan, sa amin ni Sofia. Yes. Lasing ko na. Wala pa din yung result na hinaantay ko. So, antayin natin mamayang gabi. Mamayang gabi midnight. Bukas, papasok na talaga tayo. So, yan yung ating, may patatas dyan, manok, at saka broccoli. Yung boiled na patatas, nilagay ko dyan para hindi na gamit ng iba-ibang mga kaldero para hindi madami yung hugasan natin. And thank you din pala kay Sis Ruby de la Rosa. Maganda yung sinabi niya sa comment kanina. Thank you sa lahat ng nag-show ng concern sa amin. Thank you so much. And basta kayo extra ingat lang talaga. Dahil Marie Rose, ingat kayo dyan sa imong bana ha. Kasi yung asawa niya din nag-test pa pero wala pang resulta pero masama yung pakiramdam. Mga ilang araw na. Tumawag din pala yung kanina, yung parang GGD dito, yung parang sa health na nagko-contact sa amin. Tinanong ko, kung masasabi ko, wala ako naramdaman, it's okay, waiting na lang ako sa result ko at saka yung aking anak din. And then sabi na tatawag na naman sila ulit after 5 days. So, exciting yung result. Bakit matagal yun? Okay lang din kung matagal kasi ibig sabihin nun, negative. Pag ganun ata, parang sa tingin ko, kasi pag nalaman nila kaagad ng positive, sasabihan ka nila kaagad. So, sayang hindi nagawa yung ating buhok ngayon, pero it's better safe than sorry, no? Kaya makatakot taog ibang tao, which is not. Tapos, tignan ninyo, kumuha ng walis at tawag nito, dustpan. Tapos, tinapon pa yung tawag nito, yung carpet doon, kasi gusto niyang linisin dyan, Ewan ko kung madumi ba, Desisyon niya yan na maglinis. Oy! Agoy. Lalo na magkabulingit ang mga sand, anak mi. Hey. That's enough. Oh, just tips, gibalik. Agoy. Grabe yung nakain ko. Cheat day talaga. May nangka pa kasi. Dapat rice yan pag nangka. Kasi minsan lang tayo nagluluto ng nangka. Yeah. So, I guess hindi pa, wala pa yung result. Na ngayon? 8:20 na. Baka hindi pa ako makapasok bukas. For sure nito, baka Sabado na talaga. Tignan ko lang. And shout out tayo sa ating mga lalabs dyan. Shout out to Cherry Umali, kay Chelly Kate, kay Maylene Ocampo, kay Miss Jo Belleza, kay Ma'am Lina Liavares, Grace Mendoza from Pampanga, kay Miss Marilu Laja, Mary Grace Lupeza, Duchess Rodora, Ever Macasa, Waray Elongo, Kabos Official, Shaira Kaligagan Vlogs, Mirna Daklakdek, Mike and Judith Las Vegas, Maarting Maldito Vlogs, Ruby De La Rosa, Dana in the Netherlands, Love in Scotland,
Arlene Banson, and Mommy Jin B Vlog from KSA. Sino pa ba? Si Ma'am Shi Joy Vlogs. And that's all. So, end ko na muna yung vlog natin for today. Good night. See you tomorrow. Amping mo perme. Bye-bye. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.